Minsan, may isang masakit na katotohanan na maraming hardworking kabayan abroad ang tahimik lang na nararamdaman na kapag ikaw ay may trabaho, ikaw ang may income, ikaw ang nasa Canada, ikaw ang nasa Amerika, or ikaw ang nasa abroad, ang daming nangangailangan sa'yo. Kailangan ka sa bills, kailangan ka sa emergency, kailangan ka pag may tuition, kailangan ka sa padala, kailangan ka sa mga sari-saring problema. Pero kung minsan, kapag ikaw naman ang nangailangan, biglang tahimik ang paligid, biglang busy ang lahat, biglang ikaw pa rin ang kailangang umintindi, ikaw pa rin ang kailangang lumutas ng anumang iyong nararanasan. And that is the painful truth na everybody needs you until you need help. And this topic, hindi ito galing sa imagination lang. This is based on many real stories and real comments and real life experiences ng marami nating kabayan abroad. May taong nagsakripisyo, nagpadala, tumulong, nagtiis. Pero nung sila na ang napagod, sila na ang nagkasakit, sila na ang na-lay off, sila na ang nangangailangan, doon nila naramdaman na hindi lahat ng taong natulungan nila marunong tumulong pabalik. Hindi dahil sa ayaw nila, pero kung minsan, wala rin silang kakayahan. So, in this video, pag-usapan natin ito. Hindi para manumbat, hindi para magtanim ng sama ng loob, hindi para sabihing huwag tumulong, kundi para maalala natin. Habang tumutulong tayo sa iba, huwag nating kalimutan na iligtas at pangalagaan din ang sarili natin. Huwag kalimutan na tulungan din natin ang sarili natin. Kaya sa video ito, pag-usapan natin yung 4 factors that you may need to consider regarding this matter. 4 factors. Number 1, you are useful when you are earning. Ito yung unang masakit tanggapin. Kasi habang may trabaho ka, habang may overtime ka, habang may sweldo ka, habang may dollars, ang dali mong maalaala. Kamusta ka, pero may kasunod na favor. Kamusta ka, pero may kasunod na hingi. Kamusta ka, pero may kasunod na problema. At bilang kabayan, at bilang Pilipino, lalo na kung nasa abroad ka, mahirap tumanggi. Kasi merong guilt. Minsan may awa, minsan pamilya, kamag-anak, kaibigan. May utang na loob, may pakiramdam na baka ako lang ang pag-asa nila. Kaya kahit pagod ka na, tutulong ka pa rin. Kahit may bills ka rin, magpapadala ka pa rin. Kahit may sariling pamilya ka na rin sa Canada or sa US, pipilitin mo pa rin. Kasi iniisip mo, okay lang ako, kaya ko pa. Pero ang tanong, hanggang kailan? Hanggang kailan ka magiging useful sa ibang tao habang unti-unti kang nauubos? Dito maraming kabayan abroad ang nasasaktan. Kasi minsan hindi nila napapansin na ang tingin sa kanila ng iba, hindi na tao na napapagod, kundi provider. Hindi na kapatid na may sariling problema, kundi source of help. Kung minsan, hindi na rin anak, hindi na tito, hindi na tita, hindi na magulang, kundi emergency fund ng karamihan.
And that is dangerous because when people only remember you when they need you, when they need something, you have to ask yourself, do they really see me or do they only see what I can give? Number 2, your pain is often invisible. Ito yung hindi nakikita ng marami sa atin. Kapag nasa Canada ka, kapag nasa US ka, kapag nasa abroad ka. Akala ng iba, maluwag ang buhay. Well, for some of us, that might be true. Pero sa karamihan, meron kang bahay, meron kang kotse, may trabaho, may grocery, may snow picture, may airport picture, may dollars. Pero hindi nila nakikita ang kabilang side. Hindi nila nakikita yung mortgage, yung rent, yung insurance, yung taxes, yung credit card, at yung napapagod mong katawan. Hindi nila naiisip na kung minsan yung nag-aalala ka na mawalan ng trabaho. Hindi nila nakikita yung kabayan na nakangiti sa video call, pero pagkatapos ng tawag, tahimik lang sa kusina, tahimik lang sa sasakyan. Iniisip kung papaano pagkakasyahin ang pera. Hindi nila nakikita yung katawan mong nanghihina na. Yung likod mong sumasakit na, yung isip mo na puno na, at yung puso mong gusto nang magpahinga. Kasi ang nakikita lang nila, syempre nasa abroad ka eh. And because your pain is invisible, people assume you are always okay. Pero hindi ka laging okay. Minsan strong ka lang. Kasi wala kang choice. Minsan tahimik ka lang. Kasi ayaw mong mag-alala yung iba. Minsan nagbibigay ka pa rin kahit ikaw mismo nangangailangan na rin ng tulong. And that is where many hard-working kabayan abroad get trapped. They become the helper but never the person who gets the help. They become the listener but no one listens back. They become the rescuer but no one asks, kamusta ka na talaga? Number 3, when you fall, you learn who is really there. Ito yung part na masakit pero very real. Minsan hindi mo malalaman kung sino talaga ang nandiyan habang okay ka pa. Malalaman mo lang kapag ikaw na ang may problema. Kapag na-lay off ka, kapag nagkasakit ka, kapag bumaba ang income mo, kapag hindi ka na nakakapagpadala, kapag kailangan mong unahin ang sarili mong pamilya, kapag kailangan mong sabihin, pasensya na, hindi muna ako makakatulong ngayon. Diyan lumalabas yung totoo. May mga taong nakakaintindi, sila yung tunay, sila yung hindi lang nakatingin sa kaya mong ibigay. Sila yung nagsasabi, okay lang, unahin mo muna sarili mo, unahin mo muna pamilya mo. Magpahinga ka rin. Pero meron din naman na kapag hindi ka nakapagbibigay, biglang iba na ang tono. Biglang may tampo, may parinig, ikaw ang masama, nakakalimutan na lahat ng taon na tumulong ka. At doon masakit. Kasi minsan, hindi pera ang pinakamasakit mawala. Ang masakit, yung realisasyon na may mga taong minahal mo, pero mas minahal nila ang tulong mo kaysa sa mismong ikaw. That's why this is a very painful wake-up call. Pero minsan, that wake-up call is also protection. Kasi doon mo lang malalaman kung sino ang dapat mong tulungan ng may limit, sino ang dapat mong mahalin from a distance, at sino ang hindi dapat bigyan ng full access sa peace of mind mo. Hindi lahat ng tao deserve ang unlimited access sa buhay mo.
Hindi lahat ng problema, responsibilidad mo. Hindi lahat ng hingi, calling mo sagutin. Hindi lahat ng hingi, kailangan mong sagutin. Minsan, ang pinaka-mature na tulong is yung tulong na may boundary. Number 4, you must build your own safety net. Ito yung pinaka-importanting lesson na nais kong mapulot natin sa video ito. Habang tumutulong tayo sa iba, kailangan natin gumawa ng sariling safety net natin. Kasi mahirap yung lahat sa iyo umaasa, pero ikaw wala kang aasahan kapag ikaw ang bumagsak. Kaya kailangan meron kang emergency fund. Kailangan may retirement plan ka. Kailangan may healthcare plan ka. Kailangan may life plan ka. Kailangan may sariling pamilya kang inuuna. May limit ang padala, may respeto ka sa future self mo. Kasi isang araw, hindi na pareho ang lakas mo. Hindi na pareho ang katawan mo, hindi na pareho ang trabaho mo. Hindi na pareho ang income mo. At kapag dumating ang panahon na yon, hindi pwedeng puro bahala na lang. Kasi ang bahala na lang is not a retirement plan. Bahala na is not health care. Bahala na is not emergency fund. Bahala na is not peace of mind. Kaya habang may income pa, habang may lakas pa, habang may chance pa, build your own safety net. Hindi yun selfish. Hindi yun pagdadamot. Responsibility lang yun. Responsible yun. Hindi masama ang unahin mo rin ang sarili mo. Kasi kung ikaw ang laging sumasalo sa iba, sino ang sasalo sa iyo kapag ikaw naman ang bumigay? Kaya kailangan mo ng boundary. Hindi dahil wala kang puso, kundi dahil may wisdom ka na. Hindi dahil madamot ka, kundi dahil natuto ka na. Hindi dahil ayaw mong tumulong, kundi dahil gusto mong mabuhay nang hindi nauubos. Kaya sa marami nating kabayan abroad, ang tahimik na carrying everyone, carrying the family, carrying the bills, carrying the expectation, carrying the guilt, carrying the pressure, carrying the future. Pero minsan kailangan natin tulungan ang sarili natin. Sino ang carrying me? Sino ang bubuhat sa'yo? Sino ang checking on me? Sino ang nangangamusta sa akin nang walang hinihingi? Nang walang hinihingi? Sino ang andyan kahit wala akong maibigay? Because that is the difference between being loved and being used. And yes, masakit sabihin, masakit pag-usapan, pero kailangan. Kasi maraming hardworking kabayan abroad ang sobrang sanay maging strong, na nakalimutan na nila na tao rin sila. May limit din sila, may pagod din sila. May pangarap din sila, may retirement din sila na dapat paghandaan. May future din silang dapat alagaan. So let this be a friendly reminder. Tumulong tayo, pero huwag tayong magpabaya sa sarili natin. Magmahal tayo, pero huwag nating pabayaan na abusuhin ang puso natin. Magbigay tayo, pero huwag nating ibigay ang buong buhay natin. Hanggang wala nang matira para sa sarili nating pamilya at sa sarili nating kinabukasan. And at the end of the day, ang totoong pagmamahal hindi dapat na uuwi sa pagkaubos. Ang totoong pagtulong hindi dapat na uuwi sa pagkasira ng sarili. And the hardest lesson many kabayan abroad learn is this: everyone needs you today. But when the day comes that you need help, make sure you did not forget to build a life that can still carry you. Because your future self
is also depending on you. And as always, this is the real talk. Para sa mga hardworking kabayan abroad, sa Canada, sa US, at sa ibang bansa na patuloy na tumutulong sa iba na ngayon ay natuto na ring alagaan ang sarili nila. Na natuto na rin na tulungan yung sarili nila.